live streaming consistently to YouTube and Facebook and everywhere else on the internet that would have me during that time. I've had the opportunity to use pretty much all the live streaming software. Once I discovered StreamYard and found how easy it is, I was sold right out of the gate.
Roland Belardo, good morning. Happy Sunday.
Good morning, Mika. May cloud shower out. Yan, good morning. Good morning, my baby love, Jomels. Hi, mega loud shower out, baby loves.
Sige, magbi-video call na lang muna ako dito habang nag-aantay. Hi, Lolo Love. Good morning. Ah, Kiki! Kiki! Good morning! Ay, ang cute-cute naman ang gupit niya. Hello, Kiki! Ayun. Okay lang. Okay lang. Okay na hindi okay. Anong oras dyan sa inyo? Oo, alas 4 ngayon dito. Sige, makipag-anuhan na lang kayo muna dyan habang nag-aantay tayo. Kasi parang ayaw pa nilang gumising. So, makikipag-chismisan muna ako dito. Ha? Marimar. Hi, Marimar! Hello, bebe! Good morning! Anong meron dyan? Punta ka dito ah. Sa Oh. Bulacan ako eh. Sige, sige, punta talaga ako dyan. Kala nyo Lulusob ako dyan. Mag-swimming ka dito. Oo nga. Lulusob ako dyan. Ako magtatopis to eh. Ayaw niyo na nga akong magtupis? Hmm? Ayaw niyo nang mag-swimsuit ako? Nagpa-throwback mga picture ni ni RR ah. Ano yun? Mga dati pa yata picture yun. Ay, dati pa ba yun? Eh, ngayon lang nag-pop up sa akin. Dati pa namin ang picture. Naka-live ako, pero wala pang ano eh. Nasa 50 na yung nanonood, pero ala pang nagko-comment. Ayun. Magawa ka na naman pala ng pera. Oo, sana. Eh, ayun na nga. Ayun nga. Sige, baka So, parang wala pa rin yatang tao. Ayun, saan na kaya tong mga to? Ang sarap naman nilang insako at saka, kaya nga, Bebe Loves Mika. Tignan mo yung mata ko, yung eye bag ko, ang laki.
Jerome Tosi, ano yung main channel mo po? Anong ulit yung pangalan ng main channel mo po? Nag-loud shower out, Kuya Aljar, Javier, and Jess Polisan mga bebe. Ano ulit yung pangalan ng main channel mo po? Okay, noted. Okay, nakalista na po. Okay, nakalista na yan. Mika. Good morning. Nakalista na po. Na marami. Ng aking puso ang aking para lang sa'yo. Pagdating araw, ikaw ang nais kong sabihin ay matapanaw. Sige, start na tayo ah. Pahabulin na lang natin yung iba. So, ayan. Alam nyo na po yung mechanics natin ha. Lahat naman kayo mga luma na dito. Supergirl, mega loud shower out. Good morning.
Lizzie Gomes Vlog, yan po ba? Okay, noted bebe. Jemariel. Pwede. Good morning, bebe love. Hindi ka na ba nag-ELS, bebe? Hindi ka na ba nag-ELS? Kasi yung mga babies ko, pinagsasabihan ko na mag-antay lagi sa iyong ano, na mag-live ka na or si Ate Celia. Since wala naman pang hindi active yung iba, okay? So, bakit? Parang hindi ka yata nakakapag-live lagi, baby loves. Jemael. Strike sa ano? Strike sa ano, bebe? Copyright? Oh? Parang sarili mo namang video yung mga nilalapag mo, ay yung mga ano pala, pinopost mo. Sariling video mo naman yata yun eh. Sa gabit araw. Hindi naman yun reuse content ah. Nade-dispute mo po ba? And so magsimula na tayo. Alam nyo na yung mechanics natin. Manood muna ng 1 minuto and mag-ano ha. O sige, Jemael, bebe. Paki-ano naman sa akin. Paki-send sa akin. Antayin ko. Opo, antayin ko po yan. Na ano ako eh, para akong si Marites tuloy ngayon na parang gusto kong malaman kung anong nangyayari sa'yo. Bakit nagkakaganyan yung channel mo. Para din akong gustong ma-aware din na there is something I have to do like this, about this and about that, you know. Kaya na-intriga din ako, parang gusto kong tanungin ka. But anyway, thank you sa pagbisita, Bebe Love Jemael, ah. Ayan, inaantay ko yung ano mo. Yung chika mo. Valentine for the South Official Mega Lord shower out. Ano kaya to? Okay. Ano yan siya? Hello, Valentine. Thank you for coming. Hindi niya tayo naiintindihan kasi iba yung kanyang lingwahe. Pero, kaibiganin natin. No, ba't di nag-charge?
Hi, Baby Loves Darren. Thank you for coming. Good morning. Adi Scorpio, mega loud shower out. Uy, thank you, Darren. Thank you sa palipad. Good morning. Heto na. Heto na. Sabi nga ng iba. Adi Scorpio, mega loud shower out. Good morning. Namamaalam. Hayaan mo na lumisan.
Hindi na masaktan kung hindi ikaw ay sumisigaw. Basta ating dalawa at hindi makakalaw. Yeah, we're connected already, baby love, sa FB ko. We're already friends on FB. And you're already welcome, so much welcome to my messenger. So, ayan. Magalaw po sila under radioactive existence. Ayan po, imagine ninyo, nasa loob po ng mga botelya yan, ng mga bakuna, at ipapasok yan sa katawan nyo. Kaya hindi na po talaga 100% tao ang mga nababakunahan ngayon. They are half robotic na po. At matutupad dyan ang prophecy na AI, Artificial Intelligence. Ayan po sila. They can form, they can connect with each other. Kaya ito rin po ang dahilan kung bakit may mga tao na nagiging magnetic yung mga katawan nila after the vaccination. And it also produce electricity. Nakita nyo po kanina, nag-i-spark. Ayan po, nag-i-spark. It can really produce electricity. Kaya kung meron po kayong mga Bibles, kapatid, please basahin nyo po sa Daniel chapter 2. Ito po yung panaginip ni Wait lang. Nagugulat ako ah. Confab? Saan galing to? Hi, mega love shower out everyone. Confab. Ano po yung main channel niya? Anong main channel ni Confab? Good morning everyone. Thank you sa patamsak. Ngayon ko lang to na Confab. Sandero Confab. Hi Jomel, Bebe Love, JNM. Wait lang ah. Nagugulat ako. Sandero? Anong main channel? Sandero.
Ito ba yun? Okay. Balik po kami Laban kami, balik kami. Thumbs love. From Biyaherang Ulang. Mga Bebe Loves, paki-thumbs love naman ito. Hi, Jomels. Good morning. Mega shower out din, DJ Papa Hugs Vlog. Dakel Base, thank you. Miss MJ Regner TV. Okay, thank you sa pagpalipad, bebe. Here you go. Laila sa dilim. Na-miss ko talaga si J&M. Thank you sa pagbisita. Baka good vibe mo naman. Thank you for visiting mga bebe ha. Thank you. Laila. MJ Regner, thank you din sa pagpapalipad. You know. Nagugulat ako. Hello, Jenny Galigar, Mega Loud Surat. Good morning, Bebe Loves. Ayan, habol ka na, Bebe Loves. Bicolanang Sadit, Mega Loud Surat. Kung wala ka pang team po, mag-message ka sa akin na anuhin kita. Ipasok kita sa GC ko po para masuportahan ka rin namin. Laila sa dilim.
Okay, sunod-sunod lang to yung ating mga nilalapag ha. Okay, Bicolanong, yung mechanics po natin, Bebe Loves, ay kailangan mo pong Bicolanong Sadit, ang kailangan mo pong gawin ay kailangan mo pong manood sa lahat ng video link na aking nilalapag ng at least 1 minute. And then, mag-comment ka po ng naaangkop sa iyong napanood. And after mo po mag-comment, ay mag-like and subscribe bell all ka po. So, kung gusto mo pong mailapag po yung channel nyo, kailangan nyo pong sundin ang ating mechanics. And bawal po kayong mang-iwan right after ko kayong mailapag. Okay po ba? Ganon po yun. Sunod-sunod po. Bawal mag-skip ng link. At lahat po ay didikitan. Panoorin talaga muna ng 1 minuto. Okay? Kung nagets mo po ang mechanics natin, ililista po kita para sa ilalapag sa ngayon. At kung hindi ka pa po ready, ay pwede ko pong i-explain sa iyo at bukas na po kayo makasali. Kailangan nyo po talagang manood ng 1 minuto and sundin ang ating mechanics. Okay, gusto mo po ba ngayon? Kung gusto mo po ay habulin mo lahat ng ating link na nilapag po. Lahat ng link na nilapag natin, habulin mo po ngayon, Bebe Loves, ha? Ano yung main channel mo, Bicolanong Sadit? Kailangan po makita ko kayo sa lahat ng aking nilapag. Okay, sige bebe ha. Asahan kita. Kailangan makita kita sa lahat ng aking mga nilapag. Nakalista ka na po. Pagbalik mo sa akin, after mo mag-like and subscribe sa kanila, after mo manood ng 1 minuto, mag-comment, mag-like and subscribe bell all, balik ka sa akin, sabihin kung sino ang pinuntahan, dugtungan ng Bikong bagong dikit, dugtungan ng Aikong lumang dikit, ang iyong i-comment sa akin, okay? Balik ka sa live natin, after mo silang anuhan.
biglang nagbaha. Hi, Chitra, Canada, vlogs in Singapore, mega loves the world. Good morning. Maricar B. Vlog, mega loud shower out. Pwede pa po. Kailangan nyo lang pong sundin ang ating mechanics, Maricar. Kaninong team ka po? Ang mechanics natin po ay kailangan sundin ha. Manood po muna ng 1 minuto sa aking nilalapag na mga link. At mag-comment ng naaangkop sa iyong napanood. At mag-like and subscribe bell all. And then balik po kayo sa akin. And magsabi kung sino ang pinuntahan. And dugtungan ng dugtungan ng bikong bagong dikit, dugtungan ng Icong lumang dikit. Kung gets mo po yung ating mechanics, ay pwede po kayong humabol na po. Para hindi po kayo para hindi po kayo makaligtaan sa listahan. Okay po ba?
Maricar. FB ko po yan, FB link ko po yan para mapasok kita sa GC ko if you want na pumasok at wala ka pang pin. Ayan po yung mechanic, pakibasa po. Kung gusto mo pong humabol, habol ka na po ha. Kailangan po makita kita sa aking mga nilalapag na link. Mega love shout out Mel and Chris. Ayan, habol po sa mga ano. Nandyan yung mechanics natin kung gusto nyo pong ano ha. Okay, next tayo. At nandyan pa po lahat ng mga link. Pakihabol if you want to join. Nandyan po yung mechanic, pakibasa po. Manood muna ng 1 minuto. Mag-comment at mag-like and subscribe bell all. Then balik sa akin. Sabihin ko sinong pinuntahan. Dito nga ng Bicong bagong dikit. Dito nga ng ay itong lumang dikit. Jenny Galigar, bebe. Ano ulam, bebe loves? Ano, J&M. Pahingi naman ako dyan, pasubo. Ay, kabayo. Pasubo naman ng kinakain mo.
Pahingi ako, pahingi. Gusto mo subuan kita ng hotdog. Sige, pahingi ako, pahingi. Jumbo ba yan? Jumbo ba yan? Kung hindi, ay nako. Secret Food Diary, Megalod Shower Out, good morning. Ayan, very good ninja ni Jerome. Very good yan. Tama yan.
nobody else but you. You're the one and only. Di ba babayan, di kayang sumabay. Ang pinalabi mo na lagi kong hinihintay. Pinibigay ka na, lumapit ka sa akin. Pakatama ko sa'yo paano mapagbigay na. Alam sa mga alaman, hindi na kailangan pa ng o magsisinunod lang tayo. Alam mo na kasi parang bantay. Kung pansinipan ka lang tulungan. Di natin narito ang kaibigan ko. Pag ikaw kasama ko, kasalang tanging tutuman ko binibigay. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're the one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Boss Jobs, mega love shower out. Hi James, good morning. Dagdag pa charang hindi niya pag tinignan ka pa niya. Sure na finish ka. Mega love shower out Edgar Vlog. Mag-message lang po kayo sa akin kung gusto niyo po ako maging team leader. Mega love shower out Casino Ventura Official. Just
sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka naman, pwede mo ako malitin. I love the way she makes me smile, she makes me smile, yeah. Her rose features, it makes me blush, it gives me worth it. And I can see her reading the missing letters, and heaven knows it gives me so much body just like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile, yeah. Her rose features, it makes me blush, it gives me worth it. And I can see her reading the missing letters, and heaven knows it gives me so much body just like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile, yeah. Her rose features, it makes me blush, it gives me worth it. And I can see her reading the missing letters, and heaven knows it gives me so much body just like her. I love the way she makes me smile, she makes me smile, yeah. Her rose features, it makes me blush, it gives me worth it. And I can see her reading the missing letters, and heaven knows it gives me so much body just like her. Iisipin ako, pagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba po gusto ko rin kasi nakasigurado. Huwag mo
Jenny Galigar, pakilapag po yung yung video link ni Melvin, ni host Melvin. Pakilapag po yung video link ni host Melvin. Na maraming nagmamahal sa'yo. This is the mix of JC Mark. Kasi baka malamang meron siyang baby or may mga batang nakita siguro baby loves. Pag sa video mo kasi may batang nakita, may tendency talaga yan na i-off ni Lolo yung comment section nyo. Direct. Hi, equip de Gao Muscolacao. Hirap namang bigkasiyan. Wow, may DJ Buboy pala yan. Pa-share it naman. Pagkabit araw, tawag na isang sa tuwa ay natatamay. Ng aking puso. Sige, ilapag mo na, ilapag mo na. Ilapag mo na, baby loves. Isa pa, bebe, isa pa. Isa pa, bebe loves. Ayan, very good at na marunong ka ng mag-ano. Isa pa, bebe loves, isa pa.
Ayan, thank you, thank you. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Powered by DJ Football Exclusive. Ang bibig ko matatagpuan, larawan mo. Ikaw ang hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at ko. Wala na lang iba sa aking puso'y nag-iisa. Sa gabi't araw. Wow! Kay DJ Bobo pala yan. Pa-share it naman! Y la cosa suena así. Scooby-Doo, DJ Rod Speed, the best. Monster Team Boyog, Kapauyog. Y la cosa suena, y la cosa suena. Scooby-Doo, y la cosa suena. Faltado. Disco Mobile. DJ Rod Speed, the best. Y la cosa suena así. Scooby-Doo, DJ Rod Speed, the best. Monster Team Boyog,
Very good, Bebe Labs. Jenny Galigar. Tara, Pinoy TV, mega loud shower out. Opo, mag-LS din yung kuya nyo, Jenny Galigar. Bicolanong Sadit, ipapasok po kita sa GC ko mamaya po. Pag nabasa ko na yung message mo sa akin, Bebe Labs, ha. Anyway, everyone, thank you everyone sa inyong pag-join sa ating live. And tomorrow again. Bye-bye everyone. Thank you. And tomorrow baka makakapag-ano na ako. So ngayon kasi sorry, hindi ako nakakangiti ngayon ng maayos. And kilala niyo naman ako pag nag-live. Alam niyo kung ano yung mga hindi or ano yung mga nagbabago sa akin sa araw na yan. And so sorry if you notice na there's something wrong or something happened na hindi usual. Bebe Labs, Jomels, thank you for coming and supporting me. I love you, Bebe Labs, and I hope na okay ka dyan. Bye-bye, everyone. Tomorrow ulit po. Bye-bye. Hindi, Jenny, hindi. Mali ka dyan, Jenny. I love you all.